Oh, good morning. Ang oras natin ngayon ay 5:22. Ito yun, pangalawang tulog ngayon dito sa labas ng bahay ni Ikang. Dito kami sa tent na tulog. Kasi walang panlatag doon sa loob. Sila, tatay at Kuya doon natulog sa loob ngayon kagabi. Kami ni Otol dito sa tent sa labas. Si Vince at sa duyan. Right. Sa katawan, hanggang sa likod. At sa experience naman sa pagtulog dito sa kanila, ayos naman. Okay naman yung pagkaramdam namin. Yun. At ay babangon na. Ayun, sarado pa yung tent. Yan. At sila nasa labas na, nakabangon na. Ay. Bawa tayo. Makaligo na. Diwata. Yo! Yan, good morning. Tawan. Ay. Ito ba? Kagising ko lang. Yun. Aga-aga. Yan natin yung paligiran dito. Balatan ngayong umaga. 5:45. Oras natin ngayon. Alright. Ayun. Mga kambing. Dito yung si tatay pumunta. Kaya ang gurang ngayon. Yun. Bundok. Wala nang tubig, wala nang tubig yung sapa. Tuyot na. Diyan po kumukuha ng buhangin yung mga mga residente dito. At yan po yung pinagkukuhanan para gawa ng hollow blocks. Dito sila kumukuha. Yung buhangin dito ay puti. At yung paggawa ng bahay kay Rica 1, Rica 2, yan po galing dito. Ay, ito pala sa tatay. Exercise tayo. Jogging. What? Tatay. Exercise. Lakad-lakad. Ay, init. Yo! Exercise si tatay. Ayun. Halos tuyo na. Yan. Tapos grabe sobrang init. Yan, bubungkal sila. Yung kalabaw, sinusuyod naman yung buhangin sa
May tubig-tubig konti. Ayun. Update lang po ito. At may buwan pa. Yan ang buhay vlogger. Parang magpapahilot nga ata ako. Kasi sakit yung likod ko. Yung lamig-lamig. Noon. Fresh hair. Yung kalabaw na pinag-anoan nila sa ang ginagamit dito sa sapa. Mamaya trabaho ka na naman. Langoy-langoy ka dito sa konting tubig. Siguro lamig-lamig sa katawan ko Diyos. Balik. Ayan, balik tayo. Okay na yan. Lakad-lakad konti. Takbo. At dito rin sila sila Rika, nakita ko na nagja-jogging. Kasi malapad naman to. Yung mga taga rito nga kasi sanay na. Nakikita namin minsan pinapadaan dito yung motor. Simula hanggang doon. May nakamotor. Mag-ukay na naman yan dito sa May nakamotor. Pero pag tag-ulan daw, may tubig naman. Wala daw yung tubig malinis. Yan, nakamotor. Yun. Ganda ng pagmasdan yung bahay ni Ikang. May pintura na. Ayun, malapit na. Malapit na matapos yan. Kasi dyan po sa banda dyan, may mga bahay-bahay na po dyan. Daming nakatira siguro dyan. Yung mga bahay. Yung banda. Stop press ko yung hangin. Yun. Lumutang na yung handa. Ayos. Back to barracks. Balik ulit.
Daming bunga ng mangga dun kabila. Ah, ligpit tayo ng hinigaan. Maya ligo na. Okay. At ayan po, nakaligo na. 6:30. No. Nakaligo. Gabi, bago natulog, naligo rin ako. Tapos ngayon, pagkagising ko, sobrang init pa rin. Sobrang init sa singaw ng katawan. Ligo ulit. Kasi mainit yung panahon ngayon. At dito na ako magpipintura sa loob. Dito sa loob. Papatungan na lang yung pininturahan kahapon. Kasi ito yung balde. Yan. Kunti na lang yung naman nata nito. Kung saan naabot muna to. Tapos, bibili pa siguro. Dadagdag. At mag-almusal muna kami yung tropa nasa labas. Kasi kakain niya kami ng kami sa labas. Alright. Ay. Oh? Ay, ngayon. Sa'yo? Ay. Ano yan? Opo. Ay, sponsor din yan. Wait. Kaya idol, may nabili kasi akong lupa. Bali, nasa 8 kilometers.